Kapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Kauna, brother ka ma-brother. Yo, para sa kalulasan, natakaroon diri Apollo Sports Bar. Friction versus Udo, pakpaka na to! Nay. Siyempre, daghang salamat sa tao nga naadri karon ni kayo oras para kakalihukan. Siyempre sa mga maguwang sa eksena nga sa Duwa, Rapolo, siyempre sa tong venue karon Apollo Sports Bar, shoutouts Wild Kid Records, WT Jewelry, Street Pharma, Chong's, Habak, Binukid. O gunya na ang uban. O di na tudugayon. Gikan pag konsolasyon, everybody make some fucking noise for Udo. Yeah, Udo. Para sa iba, Okoy ng Cowboys, Cream Forcing. Viber Castle, shout out sa inyo, no? O gikan pag mual-bual, everybody make some fucking noise for Friction. Wala, may magiging sa tanan. Shoutout din ko sa orang to. Yeah, shout out Friction by gikan pag mual-bual. So, nagsabot na sila, daog sa, wala na sila nag-costoin, gipili ni Friction, nga mauna si Udo, okay ra sa di Udo. Tournament battle, Piyait Masday. Ikawalo nga battle para arong gabi una, paminaw na to. Round 1, Udo. Yeah, sumay lang. Yeah. Kada day sa giagian, pag-iagi mo nagsisiyang nakabigan. Sipong kibili mo na kagairan, sa kahain ikaw pa sila na timingan. Asa ni Jamie ni masakitan, isa bakas duwa ang nakalitan. Waba ka mayabag, waba kaya lamag, ari ka mataga kung mapaanian. Yahan na buwang pagkaalam, ihuwan na tanganin mong garang mura. Babata ka puro ka, pama, malignas lumbong kakuy. Mga sabay mo na yun, mamata ko rin, sore sama. Papasang tulak, anya na bignawa, ano sila buhay, ipupuna kay hawa. Ano ka balangan, ano to, upulis pagka kawala kay danganan. Matagam, tagyan mo ang tanan, ano ka, dako ka malang dagan, patagam. Saan sa katalo, magpatabag, itaw makatabag, para lang, kaka makapara. Sasagad, kayo sa kita pa'y mo harap, sigurado mabulang sa tagaan, naganahan na matabunan, Tog mga taghap, hindi na kamamulahan na rin kamatangtang. Kung ganda mahugawan na mo gusto pakpak, siya ako matagaan, pero kanirang-rak. Sinulo ka ba kagay, dagay, pamatang nataman. Para silang buwag kaya ko, madili parang ginito na natamun na rin. Ano tamak-tamakang ginawa ko. Kung ginawa na ko, labi kayo kabibigyan. Kaligulo ka sa paing, hindi ka pabaga, pabligo ko. Di ba? Pauliw na mukhamang, di na ko maglangan, di na ko mahayas. Ako sinuwat, hindi ko masapawan mo na niya. Pag-rap, naman mo na ibahuan. Abi nila di pa kaya nga mapita. Yung animal nga nasa kuwang katubangan o katong nabubita. Sa kataluwa na ako palubaan ako harap wala nila imandaran tama na kanililaan ko gusto mga mula kung tulog patay ko mula kung tutulog. Tawag na ko ni mo di na digo. Wi-Fi din na talaga ni mo lahot. Pwede ko mapakaulaw kung di mo kaya na papay guro ko sa papakatulog. Kung giyon sa hindi pakaulaw ka sa katagaran na adere wala mga ginahon. Kaya pakitaan ako sa ginauhan ako rato. Dito na kulang aminado. Pero sige sa pay na sa kumatubangan negatibo mamahimo positibo malihado. Sige na, wala ba pamaguro ng kahambog di mo buntot. Kakaroon, dinhay, ilang, hinahanang ang mabano, ganin mo na maabot ang katapusan niya imo ang ilaw ang kamutan ako, maabot kapaguro sa top, bumutulong pa por kung bali ng ikaw gituhan. Wala ka mahamunik, bisig ilaw, paana ka na to, balik at ilaw mo na mga maabino ka manatid sa babang sa ubang, kapag pinalin ng kahinan kami lagi ka naman na maayaw, kaso hindi ka ni mali.
mawas mong huna-huna. Yeah. May. Yeah. Round 2, dinagabitan pa og bison. Bultira og rights, di mamong bitbit diring rifle. Bisag na'y title, kaabang kay ma-highball. Wag ko si kada round, murag hindi gura sa 9 ball. Ako ang typhoon, mo bagyo sa inyong idol. Di unta ka silutan og di basa bakal Bible. Usa ka stridor, nga wapa ka decide. O gali mo kas pag-atras sa mahimo nga disciple. Sunod ang folder, dipindi na kung high score. Uwaw lang iyang imo, e video na og 5-4. Ang kagamay, nakapuli ng wifi store. Pero ayaw kumpiyansa, delikado bisag minor. Link mo sa iPhone, nakuha ang mga rhymes ko. Dapat di sa imo, makita na itong kalayon. Di ka katayog, dalira ka nga tayon. Bulungay ka nga rapper, kaya punchline ni recycle. Niya suicidal, liya o inyong cycle. Ay plano nga maghimbog ko, classmate ako sa high school. Ug suliride, tol ang punchline na Tyson. Gusto mamatay sa mga kapot sa Tagalasyon. Maunay champion, namiyanin mong daklo. Advantage kay taas, pero suwak dali kay Upton. Batik ang rhyme song, ang English ni Sayo. Naniyon na finish, gamit ko sa naka-rhyme dong. Yeah. Yo, kung hila pag-beat, putol-putol ay madungog. Kaya piyo ko kalit, napang-napang kamata ng mga puharang taga-buk. Moroyawin, may parungan at titik. It isn't dope and I'm bro, spitting those lines. You're big boss, what the fuck you think, huh? You might be thinking I'm big cool, the pressure was rising on. Now realizing that you might be pulling up your own tooth. Yeah, for sure. Maong ka na speed lang, isa mo na kung nayagi nga nila nga bispeak nga pagka-speak ni mo kay grabe yung di maning lahi. Ang agi sa klarong kalaki namin nagi sa punta ko sa tutpotahe, ha? Oh, di ko ni mo madala sa kung sa magaling mo baro ganano. Di ni kalungan ako kamahimo ka makapahilong basta ilarin yung halimpaw. Aning aturo na, o di na kinahanan ng ikaw lang. Di na parehas ang dalan, sige lasa na gabi all lang. Aning ahog na waka, aning kinahog nga sa kalayo giginganan. Nakalayo ko ni mong nahimaman, o di mo na imposible nga sa kadabura. Pag-iiga ko makapakutanag, isa maning animalang, ano sa mong katubangan. Kaya kung musugat siguro ang matugat sa kumang sa may makaya di mo dapat pagmusubra. Nga kung di ka ganang tamang-tamakan sa katapusan. Inong bibig ayun kalinti ang kumalan. Yo, let's go! Uno!
usay pili ang mga kampiyon. Ug sa walo na ikupak nga mahaog. Sa katapusan ng busan ng kanado, ikahumagin mo isa na sa buhon. Makiyagap nga maghusa ni mga luhang magtulo. Ang dugo among gawa siyang mata. Panapusan ni tanan ni magpunog mga samadog. Pabungal kay paarakan ni dayon ni pahuman. Kada di nila mausip-pagsip-pag sa magulba. Abing ginalaring at nalira lagi ko nila ka makontra. Kas kung mga wala kailang mahimog sa bubun sa buminsa. Magawin pa madong isalo kapatay na kumpora kumpensa. Di manibalis ting mo na rin ka maayo na. Kung feeling mo kahit kami o dito basa kung sa kawit ko nga mo na may rang sa mga crowd. Di mo nag-judge sa mga crowd. Pero di nila mo na mausap kumisang kung sa ako ni mo na ako mulahod ka. Eh, di naman di matabang ko mga alamat malubang kalabang pa ka na ako sa kinaunhang kaladaan. Ramgon pagkakagi para ka no grill. Di mo lang ma-feel, manilas ni feel, di mo feel. Yung malak ni skill, na makalahos pa. Abi ni mong madako, ni modo, madahak, madating, makawak, matugot. Ang mag-inap, manitas, pagkapos, sukinsay ang ayan mo at tumang kampiyon. Yo, Udo versus Friction! Pakpakan na itong balik ko! Yeah, syempre, daghang salamat sa itong venue karon. Apollo Sports Bar, DJ ECQ, Abik, Zach Paka, Vince Paka. Daghang salamat inyo. Advancing para sa next round, nagpipilit sa judge! 4-1! Para kang Friction. Shout out sa Udo, bye! Shout out ay Low Base from South Farm all over the South Farm team. Shout out ug sa Bisaya Clothing. Shout out ug sa mga pamilya nako sa South. Yeah. Shout out ng Cowboys. Yo Lawrence, round 1 gihatag na ko ni Friction. Fighter kayo ang flow pa dua sa beat ba. Nya si Udo ay fighter gyapon kayo. Round 2 gihatag na ko ni Udo. Pero medyo nahinaan ako sa round 2 ni Friction, pero sa round 2 ni Udo do kaya atay ang jabuko na rhyming type beat. Pero round 3 klaro naman to sa gihatag na ko ni Friction. Medyo nibigay na po si Udo. Kadiyot ra kay siya ni time nya si Friction kay padayon ra gyapon sa momentum mo to 2-1 para kay Friction. Round 1 kay Friction. Sayang kayo itong kang Udo kay nakuha ng gano'n niya na na-choke ito siya kadali. Sayang kayo ito. Mapay siguro nga para iyan round 2 Udo. Round 2 ka Udo. Iyaha ito. Round 3 ligas na nag-ayo pero sayang gihapon gina-choke siya. Friction. Round 1, round 2 ako gibuto si Udo, round 3 kang Friction. Indot kang Friction sa round 3 pero sa round 1 og to nam sila flow duha pero paklarohay lang sa linya mas naklaro para nako kang Udo. So mo to ko nako Udo. Round 1, round 2 Udo, round 3 Friction. Ako ra din ibuto ni Udo. Ako boto 2-1 kang Friction. Round 1 Friction, round 2 Udo, round 3 Friction. Yo, tanan. Friction. Congrats.